Hey guys, so in our previous episode, we talked about brining, right? So karon, we will turn that brining into cooking. So, ang atong gi-marinate nga pork belly, atong himong lechon in the oven. So, I'm gonna show you how it's done. So, assuming na mo ni atong gi-marinate for about 10 hours. So, 1 pound is to 1 hour or 0.45 kilograms in an hour of brining. So, kani about 10 pounds pa nga meat. So, 10 hours na brine. Kung makita nimo, umot na kayo. Ang aroma sa mga herbs ang gibutang na to. So, we put in garlic, lemon, bay leaves, onion nga dahonan sa English na scallions, okay, salt, sugar, and now after we remove this from the brine, atong hugasan nga naman tungod kay this would be too salty kung imo diretsoon. So you want to remove excess salt, dato ni plano balik, okay? So first, I need to prepare my area here. So akong butangan og saline wrap para limpyo ang agi. So we now have our workplace here set up. Pumahan na butang og cling wrap. Now we're gonna get our pork. So, gikan na nato nahugasan natong pork, okay? So, human na ito mahugasan ang atong karne, ang atong baboy, ato ni siya ang kapuhan ng iyang skin. Okay? Kapuhan sa natong sa sulod. Yung dumi nga, kani siya moist na ni kayang ang iyang ilaw nga ni naka-absorb na itong mga ipang-infuse na ito ng mga herbs and spices. After na ko patimplahan na, mag-dok-dok din ko sa akong garlic. Paandang na. Atong butangan ng asin balik. Our black pepper. Ang atong garlic. Dili ko nagabutan og onion sa ani nga recipe kay nabantayan ako ang onion tungod kay daghang water ini bake nimo later maka-cause nga dili ma-crispy mo ang skin. Pero gamitin ako ang scallion or sibuyas na kunan. Bay leaves. And ang atong 2 stalks of lemongrass, ang isa i-slice, ang isa ikatok. Ako lang i-crush ang ulo sa kining lemongrass. Okay. So, now the surprise nga ingredients para sa inyo. Naibot na ito, stuff na ito sa atong baboy.
This is introducing a Laotian homemade sausage. So homemade siya, lami kaya siya. Mildly spiced ang i-order. So pwede naman siya putlon or whatever. So but what would happen is ang juice aning sausage, ako na siya i-boil kamay, mo absorb pud sa ato ang kining baboy. So now we're ready to wrap it up. So tungod kay ang technique sa pag-wrap tungod kay lisod, tungod kay wala tay extra hand to hold this, is we need a twine. So ako na siyang i-cut into a certain length depende sa mong baboy. Ang unahon ni mo wrap, so imong tansyahon, no? Ang unahon ni mo wrap is ang tunga. Kaya kung kani mo unahon lisod kayo, i-balance. So unahon ni mo ang wrap ang tunga. So that is it now. Ang atong oven na preheated now to 400 degrees. Ato ning bake and then atanaw to sa resulta. So but before we do that, ato i-trim. Inani kada kong baboy, depende sa baboy, no? So most inani kada kong baboy mga 10 pounds, this would take me about 3 hours. So akong iuna og 400. You want to make sure nga init kayo ang imong oven para nga mokaliptan ang iyang skin. Once nga makita nimo yung brown na iyang skin, then pwede nimo i-bring down to 350 the rest of the way. Now, ang technique para ma-juicy ang imong baboy, mong karne, is imong laruhon nga na trapuhan ng mayo ang iyang skin, dry. Dry gani siya. Kung na kay oras, pwede na ibutag balik sa fridge. Let it dry there for a while. Kunya, at the same time, para ma-juicy, atong pagbutan sa atong rack is skin down initially, okay? Asin naman. Okay, kung butangan mo kasin, ma-absorb na siya kining tubig. So the less water na naa sa atong karne, mas crispy nga ato ang lechon belly. Lami kini sa Cebu. Tindahan niya, paborito na ko sa una, Ricos lechon, alejos, napos House of Cebu. Parinti ng tagihan. Okay. Alright. Syaro. Ikyas pa. Pwede naman roll packs. Alright. So dry na. Ato ibutas sa atong wrap, okay? So sa atong wrap, nag-spray ko non-stick. Akong ibutang kining barrier ang imong pan o imong baboy para nga dili masok og oil ang imong baboy para crispy. Now, so as what I said earlier, skin down. Para ang moisture, tanan nga mga flavor nga mo drip ronta sa imong pan, ma-absorb sa baboy. Tungod kay dili man siya ka-penetrate sa skin diretso, ni drip niya. So para ma-moist ang imong sulod. So let's do this. Ready?
We are gonna preheat our oven to 400 initially. Ito na. Goodbye. See you later. So it's so juicy. We're just gonna flip it this time. Look at the moisture. So normal cooking temperature for pork is about 145 degrees Fahrenheit or about 65 degrees Celsius. So let's check it out. That is pretty good. Ooh. Look at that. Humot kaayo. Woo! Humot kaayo. Atong kusnitan ha. Atong kusnitan. Murag lechon cebu da. Lami yun kayo. Hey guys, if you're new to this channel and if you like my content, please consider smashing those like buttons, sharing it, giving some comments on how we can improve this channel, and don't forget to subscribe. Thank you so much.